welcome sa ating panibagong challenge ha. Ang labanan dito sa Agibawa River mga Kuya Goy ha. Our player number 1, Team Ethan mga Kuya Goy. Ating player number 2, Team Gogorochi. Best of 3 tayo mga Kuya Goy. Best of 3. Sige, best of 3. Our official referee, Mr. Earthshaker. Round 1, fight. Ala pala. Round 1. Ito yung nanalo. Team Ethan, Team Kim. Winner para sa unang laban. Our referee, Mr. Earthshaker. Round 2, fight. Kalau mau diganti. Winner! Tabla. Tabla. It's a draw, Round 2, it's a draw. Ating official judge, Tara, Kuya Bon. Okay, ito na ang ating round 3 mga kakuya goy. Round 3 mga kuya goy. Yeah. Ito ang ating player 2. Yan. Ito na ang ating round 3 mga kakuya goy. Fight! Okay, ang nanalo Team Ethan. Okay mga kuya goy ha, welcome na naman sa ating losers bracket mga kuya goy ha. Kuan dyan punta na kaning race of 3. Okay, our official referee, Mr. Earthshaker. Our official judge, Kim Bon Taktak. Tara. Kinsay mo daw kaniha isa? Oh, round girl. Sino yung mananalo mga kuya goy? Lalaban sa ating waiting for fighting for champion. Tara mga kuya goy, Monghe. Ito yung ating player 1, Team Gugoroch. Our team 2, Suy Bagas. Round 1, fight! Down. Winner, Team Gugoroch. Round 1. Okay, sisimula natin round 2 mga kakuya goy. Asa, wapatong referee. Round 2, fight! Ay, awan na basa. Welcome mga kaya goy sa ating fighting for champion para sa laban dito sa Agibawa River mga kaya goy. Ito po ang ating bagong round girl mga kaya goy. Yan. Girl, I got you so and I know you like so come on, push it up.
Ating mga referee nandyan. Ay, judge natin yan. Okay, our fighting for champion, best of 5 tayo mga Kuya Goy. Ito yung ating defending champion, Team Ita. At saka ito yung challenger natin mga Kuya Goy. The challenger, Gugu, the Platypus. Yan yung ating challenger. Okay, race of 5 tayo mga Kuya Goy ha. Sino yung mananalo tatlo? Sige, Dol. Sige, round 1, fight! Ito na. Asa to, Rep? Asa to, Judge? Dog. Pasok na tayo sa round 2. Ito na yung ating round girl. Yan. Round 2 na tayo. Round 2. Yan. Okay, round 2. Sisimulan natin. Fight! Ang mudaw gani, maiyahan ang round girl ha. Ang badaog na guys, ayaw na to ato na ron ng tulog. Ay, sikat. Sino panalo? Team Ita! Tuloy tayo sa round 3 ha, panaghanay rinig daog. Okay, round 3, pasok, round girl. Okay, round 3. Pasok na tayo sa round 3 mga Kuya Goy. Fight! Sige, larga. Tusik. Tika. Tabla. Satu. Now, Team Gogo winner. Okay, round 4. Round girl, pasok. Yan. Okay. Kaya na. Fight! Dura ba? Wag na. Champion ha?
Champion, run, guard. Okay, may nanalo na. Ang nanalo, Nanigurog ka na Justin. Team Itan. Sarap. Okay, ang reward ninyo. Arang nyo ang premyo. Ang ato ang Run Girl. Oh, dalahatin niyong balay. Kung ayaw na ka dali, abaga na mong ikan. Tuluhon. Dapat ni. Amo, chicken, si Bonbon. Ano ba? Nagpapay pa niya. Din ko na ka ba? Orang premyo. Ating Run Girl. Yan ang ating Run Girl. Yan ang premyo nila mga Kuya Goya. Okay, thank you for watching mga Kuya Goy. Thank you.